mata mo. Di matitis ang pusong uhaw sa pag-asang mayroong darating na tanglaw. Bayani ka, kaagapay sa tuwina, kapwa mo'y kinakalinga mo. Kanlungan ka, pag-asang naroon ka, di ako nag-iisa. Bayani ka ng bayan ko, buhay mo'y inaalay mo, kaligtasan ko'y pinag-iingatan mo, di mo ako binibiko. Bayani ka ng bayan ko, pagmamahal ang tanging sandata mo. Di matitis ang pusong uhaw sa pag-asang mayroong darating na tanglaw, sa pag-asang mayroong darating na tanglaw. Bayani ka, kaagapay at tanglaw.
upo ng sandatahang. Mahal sa buhay ay nilisan dahil sa pangarap na maglingkod sa inang bayan. Kapayapaan ang bitin, sakripisyo ng bawat sundalo. Buhay ay laging nasa peligro sa panahon ng digmaan lumalaban. Iaalay ang sariling buhay para sa kabayanihan. Ito ang DWDD 1134 kHz AM. Balita, impormasyon at musika. Ito ang DWDD AFP Radio. Boses ng Kawal Pilipino. .1134 kHz AM. Balita, impormasyon at musika. Ito ang DWDD AFP Radio. Boses ng Kawal Pilipino.
katropa, magandang gabi sa Sandatahang Lakas ng Pilipinas at sa buong sambayanang Pilipino. Ako po si Major Luzel Lara at ito po ang inyong kawal. Muli magandang gabi mga katropa. Ang ating Sandatahang Lakas at maging ang buong bansang Pilipinas ay may matingkad na kasaysayan ng katapangan, kabayanihan at galing ng ating mga kababaihan. Bagamat ngayon, normal na po tayo makakita ng mga sundalong babae. But there are increasing women in the armed forces of the Philippines who truly make a difference. They distinguish themselves and they stand out and stand tall and proud amongst men in the organization. Dahil ang buwan ng Marso ay buwan po ng paggunita ng ating mga kababaihan, sa ating programa ngayong gabi, makakasama po natin ang ilan sa mga babaeng opisyal at general ng Sandatahang Lakas na talaga namang hinahangaan sa kanilang larangan. Kasama po natin ngayon ang kumakatawan sa kababaihan ng Philippine Air Force, Philippine Navy, Philippine Army at ng Technical Administrative Service ng Armed Forces of the Philippines. Ma'ams, magandang gabi po at maraming salamat po sa pag-uunlak sa ating programa. Magandang gabi, Lu, and magandang gabi po sa ating mga kababayan. Ako nga po pala si Brigadier General SHARON tubong Bicol po ako, and currently I am assigned sa Western Command na nasa Palawan po as the Deputy Commander for Operations. Binabati ko po ang aming mga kasamahan dyan, ang ating mga defenders and patriots of Western Frontier. Magandang gabi po sa ating lahat at sa lahat ng mga kasundaluhan po. Magandang gabi sa lahat. Magandang gabi. I am Brigadier General Venus Maguelang Bajarin, currently the Chief Nurse of the Armed Forces of the Philippines. I am a proud Cordillerans from the province of Kalinga, Pinokpok. And I am also proud to say that I am the first woman general in my hometown. Wow! So I am married with an army officer also. So to the Nurse Corps organization, the military nurses that I belong in the Armed Forces of the Philippines, good evening. And I know that they are in the front lines now, caring for our troops who are facing this pandemic. Magandang gabi po sa ating lahat, lalong-lalo na po sa mga magigiting na mga babaeng kasundaluhan ng Armed Forces of the Philippines. Lalong-lalo na napaka-sarap na makasama ngayong oras na ito yung mga hinahangaan nating mga general, female general ng Armed Forces of the Philippines. Ma'am, good evening po. So, ako nga po pala si Commander Liberty GAMUETA from Pulumulok, South Cotabato. Ako po ay isang purely Ilocana, pero lumaki na po kami doon sa Mindanao, kaya naging Bisaya na rin po ako. So, ako po ay ipinanganak noong June 12, 1973, kaya nga po naging Liberty yung pangalan ko po dahil freedom, Independence Day po siya. So, napakalaking karangalan po na napasama ako dito sa mga magigiting na kababaihan na ito na general ng ating bansang Pilipinas. Kasi pangarap ko rin po na maging kagaya nila, pero hindi ko po alam kung ano po yung will ni God sa buhay natin. So, we believe in God's will. Kaya maraming salamat po. Sana po mag-enjoy po kayo sa pakikinig, sa mga kasagutan namin, sa mga katanungan na ibabato po sa amin. Magandang gabi po muli. Magandang gabi po sa inyong lahat. Good evening everyone. Ma'am, good evening po. Masaya ako ngayon na nandito kasama po ang ating mga idolo
sa ating Armed Forces of the Philippines. Medyo nasisilaw po ako sa star ng aking mga katabi. Ako po ay si Lieutenant Colonel DARAH REGIS, galing po sa Philippine Army. Nagpapasalamat ako, Line, sa opportunity na inimbita mo ako. Maraming magagaling na mga opisyal natin, na mga babae sa buong hukbong Sandatahan. Isa pong malaking opportunity na nabigyan kami ng time na makausap kayo. At nais ko pong ipaalam sa lahat na ako po ay isang anak na sundalo. Yung tatay ko po ay isang army officer. Yung nanay ko po naman ay isang enlisted woman. So galing po talaga ako sa pamilya ng mga kasundaluhan. In fact po, yung kapatid ko, yung kuya ko, sundalo din po siya. So I grew up in a family of soldiers, and isa ako sa mga tao talaga na masayang-masaya na nasa serbisyo. I'm happy to be doing this job. And kasalukuyan, ako po ay Operations Officer ng Finance Center Philippine Army. Ang focus ko po talaga ay on resource management at saka financial operations. Maraming salamat po. Yan po mga katropa, mas makikilala po natin ang ating panauhin. Aalamin natin bakit nga po ba pinili nila ang propesyon na pagiging sundalo. Magbabalik po ang inyong kawal. Tuklasin ang hatid na kalusugan ng luntiang kalikasan mula sa mga natural na healing halaman. Sasagutin ang inyong mga katanungan at magbabahagi ng mga kwento ng kagalingan. Ako po ang inyong lingkod, Dr. Edinel Calvario. Hayaan niyong samahan ko kayo tuwing Sabado at Linggo, alas 7 hanggang alas 9 ng umaga sa Hiling Galing, live dito sa UNTV. To all our healthcare workers, thank you so much for your dedication in serving the Philippine people, and I pray that God will strengthen you and protect you as you risk your lives so you can serve. Saludo po kami sa inyong kabayanihan at mabuhay po kayo. Ang tama at maling paggamit ng alcohol bilang disinfectant. Karaniwang ginagamit na disinfectant ng alcohol kung hindi agad makapaghuhugas ng kamay. Inirekomenda ng DOH ang paggamit ng 70% alcohol. Hindi inirekomenda ang mas mataas na percentage dahil kailangan ang sapat na dami ng tubig para makapatay ng mikrobyo. Ang methanol at ibang uri ng alcohol na ginagamit sa industriya ay hindi rin inirekomenda dahil makasasama ito sa kalusugan. Ang alak o alcohol beverages naman ay hindi epektibo bilang disinfectant dahil 40% lang ang taglay nito. Huwag haluan ng bleach ang alcohol dahil nakakalikha ito ng kemikal na kapag nalanghap ay makasasama sa kalusugan. A reminder from UNTV, your public service channel. So now, faith, hope, and love abide, these three. But the greatest of these is love. Love is highly recommended in the Bible. Numerous verses were written about the importance of love. Scientifically speaking, love causes positive changes in our emotions and release hormones that uplift our mood and gives us the feeling of hope. Learn more interesting facts about love from the most informative book of all time. This is UNTV, reminding you to make it a habit to read the Bible. Mga katropa, alamin po natin, sa likod ba ng aming uniforme na sinusuot araw-araw, mahirap ba ang buhay ng isang opisyal at sundalong babae? Aalamin po natin. Ma'am,
Mahirap ba ang buhay ng isang babaeng opisyal? Para sa akin, nung umpisa, talagang napakahirap. Kasi lalong-lalo na sa training, di ba? Na halos lahat kasama mo is mga lalaki. Then talagang ang laki ng adjustment na ginagawa mo dahil syempre mas malakas sila sa iyo. Pero nung nakapag-adjust ka na, masasabi mo, wow, kaya ko rin pala kung ano yung mga ginagawa nila. Basta kung ito yung goal mo, ito yung gusto mo sa buhay mo, talagang kakayanin mo siya. Kahit kasama mo pa dyan yung mga lalaki, kahit sino pa yung mga kasama mo dyan, gusto mo talaga ipakita sa kanila na babae ako pero kaya ko rin. Totoo yung sinasabi ni Ma'am because kilala po ang Armed Forces of the Philippines as an organization composed of most men. So pag babae ka, nasa loob ka ng Sandatahang Lakas, there's a pressure na kailangan mong sumabay sa lakas, kailangan mong sumabay sa hakbang ng mga kalalakihan. Ma'am, ano po yung experience po ninyo? Natawa ako dun sa question lines kasi feeling ko, nung pumasok ako sa service in 2001, hindi ako ang nahirapan. Ang nahirapan yung mga kasama kong lalaki. Kasi inassign ako sa batalyon. Ako yung nag-iisang babae doon. Nag-adjust sila lahat sa akin. Nag-adjust sila in a sense na I understand that our organization is a male-dominated organization, ma'am. Tapos, yung mga kasama po nating mga lalaki, yung mga officers lalo na, they're very patriarchal. Yung parang gusto nilang alagaan ka. Parang yun ang naging instinct nila. So, they didn't know how to go about it. Do we send her out in the field? Dito lang ba siya sa battalion headquarters? Marami bang risk kung ipapadala natin siya? So, yun yung mga nakita ko na sila ang nahirapan. But on my end, I'm always very fortunate because lahat ng mga naging boss ko, they were good mentors. So it became quite easy for me kasi they were able to lead me by the hand. Ganito kasi yan, Dara, ganito yan. And ang isang makikita ko lang talaga na challenge is balancing between family and work. My husband is also an officer and we have one son. Tapos naghahabol kami palagi ng geographical assignment, Luzon, Visayas, Mindanao. And we have to discuss all the time, saan tayo next? What will be beneficial for both our career and our family? So yun ang challenge na nakikita ko talaga. How about you, Ma'am? Sa akin naman, there's no such thing as easy profession. Kasi lahat naman is all of the professions that we have is very, very challenging. But we have to prepare ourselves. So for me, the most, as a female in the organization, siguro nahirapan lang ako in terms of, because I have 4 children. During that time, they are still small and we are being frequently assigned from the NCR. So, leaving my children is very, very challenging. So, especially when I was assigned at, in Mindanao, that I have to leave my 3-month-old son. I just gave birth, and that was the time that I was assigned in Mindanao. So, I have to choose. That was the time that I opted to leave the service. Kasi sa akin yung napakasakit as a mother, leaving, naiiwan mo yung baby mo na nagbe-breastfed ka pa. So, yun yung nag-isip ako noon na umalis na lang sa service and to pursue my dream of going abroad. However, siguro I am very, very lucky because I have a husband that is very, very supportive to me. Without him, siguro wala ako sa service kasi siya yung nag-push sa akin, siya yung tumulong sa akin, at saka we shared the same amount of supervision to our children. So siya yung karamay ko sa pag-raise sa mga anak namin. So it was very, very easy for me to both balance my family and my career. So yun yung nakikita ko lang na very challenging, or medyo nahirapan ako yung iwanan mo yung mahal mo sa buhay. So mahirap yun sa isang nanay actually. Totoo po yan.
natin. Totoo po yung mga katropa kasi sa Armed Forces of the Philippines po kasi we have, nabanggit na ni Ma'am Dara, na geographical assignment. So dapat hindi ka lang mapipirme sa isang lugar. Kumbaga, meron ka dapat tour of duty sa Mindanao, Visayas, and Luzon. And kasama dyan sa duty natin ang pansamantalang iwanan ng ating pamilya. Sa'yo, ma'am, for your experience. Generally speaking, physically challenging talaga ang sa Armed Forces of the Philippines kasi we have to maintain our physical fitness while you are in the service. Now, ang mga babae naman is hindi talaga nakaprogram for that. Now, ang ano lang kasi dyan is that mindsetting and preparation. Ako, maswerte ako kasi I grew up in a family na pinalaki kami ng mother ko na very independent. So, kami gumagawa ng lahat ng dapat para sa sarili namin kasi yung mother ko teacher. Frequently assigned siya sa far-flung areas. So, kami lang magkakapatid ang naiiwan sa bahay. So, kanya-kanya kaming assignment ng gawain. Kaya, nung pumasok ako sa military, I get used to that. Gawain bahay, hindi na ako naninibago kasi nga, ginagawa na namin. And, tama yung sinabi ni Dara, very supportive. Yung mga classmates ko, when we were in the flying school, very supportive sila. And I am also very fortunate sa Philippine Air Force kasi pinagkatiwala nila sa akin yung mga posisyon na supposedly makikita mo na mga lalaki ang may hawak. So, I became the commandant of the Philippine Air Force Flying School. And then, nag-TOG commander ako, and that's a tactical operations group assignment. After which, naging wing commander ako ng tactical operations wing sa Mindanao, sa Davao City. So, and of course, nasa sa atin din kung paano natin i-prove yung sarili natin, ipakita yung capability natin para makuha din natin yung kanilang tiwala. So yung sabi naman na kung nahirapan, sa akin, on my part, wala akong naging masyadong issue. Naiintindihan ko yung mga kasama natin. Yun talaga ang concern ng karamihan ng mga babae nating sundalo na may mga pamilya na. So that's why the Armed Forces, kasi part din ako kasi ng TWG na nag-craft nung mga regulations natin sa AFP, yun talaga nakita namin na concern when it comes to family. So, the Armed Forces naman ay gumawa ng paraan talaga para mabalance yung career and family time ng mga personnel natin. And kung maririnig ninyo ang ating mahal na Pangulo, palagi niyan yung pinopronounce na it should be yung kung pareha sila mag-asawa, dapat may isa sa kanila na maiiwan doon sa kung nasaan yung pamilya nila nakasettle para hindi mapabayaan yung family. So very thankful din ako sa AFP because hindi nila pinapabayaan o hindi nila na-overlook yung kapakanan ng mga kababaihang sundalo. Mga katropa, marami pa po tayong pag-uusapan sa pagbabalik po na ang inyong kawal. Learn how to prevent ailments. Alagaan ang ating kaisipan. Kayo pong mga magulang ang unang guro. We have to be positive in things, di ba? As much as possible, huwag pong lumabas ng bahay. Know how to treat illnesses. Meron na din po tayong teledermatology. Eat healthy food, balanced diet. Magsipilyo 3 times a day. Ang doktor, kaibigan ho ng pasyente, nandito kami para tulungan kayo. And don't miss updates on health topics. Catch Doctors on TV, Sundays from 11:30 in the morning to 12 noon. Only here in UNTV.
Hindi naman lingid sa ating kaalaman na bukod sa mga health professionals at mga uniformed men na of course lubos pong ating pasasalamat, meron pong ibang mga kababayan tayo ang nananatiling nasa lansangan at nagsasakripisyo sa kabila ng panganib na dulot ng COVID-19. Nabibilang rin po sila sa ating mga frontliners. Kaya isang pagpupugay rin po ang aming hatid sa inyo, mga nasa sektor ng logistics service. Sila po ang nagsisiguro na meron tayong sapat na supply ng mga pagkain at iba pang mga pangangailangan sa ating mga tahanan ngayong ipinatutupad nga ang enhanced community quarantine. Ang mga pahinante at drivers ng truck, yung mga tauhan sa barko, mga tagalinis sa warehouse at iba pa. Dahil po sa inyo ay may pagkain ng aming pamilya, meron kaming mga gamot na nabibili, meron pong supply na nakararating sa mga lokal na pamahalaan para ipamahagi sa mga nangangailangan. Alam po namin na hindi matatawaran ang inyong mga ginagawa at hindi sasapat ang pasasalamat na ito. Pero maraming salamat pa rin po. Kasama po kayo, 10 ng inyong mga pamilya, sa aming mga panalangin na naway ingatan kayo ng Diyos at pagkalooban pa ng lakas para maipagpatuloy ang inyong serbisyo. Muli po, maraming salamat. Ang virus na sanhi ng sakit ng coronavirus disease 2019 ay kapamilya ng viruses na sanhi ng common colds, pneumonia, MERS-CoV at SARS. Galing ito sa Wuhan, isang syudad sa Hubei, China. Ang mga sintomas nito ay lagnat, ubo, sipon at hirap sa paghinga. Para maiwasan ito, palaging maghugas ng kamay. Umiwas sa taong may sintomas ng sakit. Gumamit ng proteksyon kung hahawak sa hayop. Siguraduhing luto ang mga kakainin. Agad kumonsulta sa doktor kung makaramdam ng mga sintomas. Tandaan na mahalaga ang kalinisan at kaalaman para maiwasan ang sakit. A reminder from UNTV, your public service channel. Mga katropa, pag-uusapan naman natin ngayon yung ating mga panauhin, paano ba nila minamanage ang roles nila being a family woman and a soldier, and how do they juggle their time sa kanilang professional and personal lives. Ma'am Dara, baka may advice po kayo sa amin. May dalawa akong sikreto eh. Ang sikreto ko talaga, number 1 is prayer. Yung mga decisions pertaining to career, pertaining to family, pinagdadasal ko talaga, at saka ng husband ko. And our second secret is communication. Pinag-uusapan namin yung mga decision na naapektuhan yung career at saka yung family namin. Juggling between being an officer at saka being a wife and a mother at the same time, medyo challenging siya. Pero at the same time, with enough communication at saka dasal, ang daming pwedeng magawa. Nag-o-open up yung kaisipan mo eh, na hindi lang pala ito ang pwede kong gawin. At the same time, I always make it a point to tell my son about what actually it is that we are doing, na hindi ito trabaho lang for us. For my husband and I, this is our way of giving back. Kasi ang dami na naming nakuha sa organization, ang daming benefits sa organization, and fortunately our son understands. He's 12, pero nakikita niya, and nakikita ko na rin sa kanya yung passion niya towards serving and caring for others. And masaya ako na to think na we might have done something good, and we see it reflected in him. How about you, ma'am? Ako kasi single pa kasi ako eh, kaya so hindi ko pa na-experience yung na-experience ng mga military na may asawa na. So as a single naman,
ang ano ko talaga is sineset ko yung priority between work at saka sa personal ano ko. So, pero mostly talaga is doon ako nagpo-focus sa work ko dahil nga wala naman po kasi akong family na inuuwian. Mag-isa lang din po ako dito sa Manila kasi yung family ko nga po talaga is nasa Mindanao. So, yun lang, malungkot siya kasi nga wala kang family na immediate na mapupuntahan mo pag ikaw ay stress or may problema ka. Yun nga lang, hanggang ano na lang tayo, hanggang mobile phone na lang yung ginagawa natin. Pero thank God pa rin kasi namamanage ko pa rin yung ano ko, yung time ko para sa kanila na kahit na through video call, nakakausap ko pa rin yung parents ko at saka yung mga kapatid ko. So medyo mahirap din pag ganitong mga situation na ano, 'di ba, na kailangan mo rin kasi na magkaroon ka rin ng partner, 'di ba? Pero siguro naman yun nga, iset lang natin yung priority natin. Then, in doing your job, kailangan na para maging ano siya, isulat mo siya kung ano yung mga kailangan mong gawin every day para hindi mo siya nakakalimutan. Kasi yun yung ano natin, mali natin sometimes na ano na hindi na kasi tayo bata para ano pa na alam natin kung ano yung mga sequence or ano yung mga sunod-sunod na ginagawa natin. So, yun yung mga ginagawa ko. I set my priority at saka talagang I have a plan for the day, plan for the week at saka month. Si ma'am, alam ko, jack of all trades to. Meron ka pa bang time para sa sarili mo, ma'am? Of course, hindi nawawala yun. No? Kasi, sabi nga, dapat balansehin natin, di ba? Yeah. So, being sa God focal point, marami ako naririnig ng mga experiences about managing families, and at the same time, you have to comply with the requirements of your career. So, balancing act talaga is the key. And of course, sabi nga na, prioritization kung anong gagawin. But, wag natin papabayaan ang sarili natin na mawalan ka ng time for yourself. Kahit sa papaanong paraan. Kasi alam natin, palagi natin sinasabi na wala kasi yung time kasi marami kaming trabaho sa office. Nadaanan ko rin yan na alas 8 na ng gabi nagpipirma ka pa. Kumbaga, papasok ka ng opisina na wala pang araw, lalabas ka ng opisina, madilim na rin. And in fact, at saka minsan, yun din ang ikinalulungkot din natin when you are far talaga from the family. Kasi ako, nagsundalo ako, nandun yung nanay ko. She is nasa Bicol siya. Well, I was assigned to different, namatay ang mother ko na wala ako doon sa tabi niya. Ilang beses siyang nagkasakit na wala ako doon sa tabi niya. But nandun naman yung mga siblings ko. And siguro ko, sa ngayon, malaki rin ang naitulong ng technology. Kasi kahit malalayo tayo sa families natin, especially now, we are get connected with everybody. So ako ngayon, may mga apo na ako sa mga pamangkin ko. So, kumbaga, yun minsan ang nagbibigay sa'yo ng relaxation, and sometimes pagkatapos ng refresh ka sa pakiramdam mo, makausap mo, makalambingan mo yung mga pamangkin mo, pagbalik mo sa trabaho is kumbaga rejuvenated ka naman. So sa akin talaga, the key is, lahat naman siguro tayo would agree, balancing talaga. And tama yung sabi ni Dara, divine intervention. You have to seek divine intervention every time na magkakaroon ka, especially kung meron kang mga major decisions na gagawin. So alam naman natin yan, ang pagiging sundalo talaga hindi mo hawak ang oras mo, hindi mo hawak ang buhay mo. Kaya nga tayo tinatawag na GI di ba? Because the Armed Forces of the Philippines, kumbaga sila ang may hawak. Kaya nga sinasabi nila, we are on call 24/7. So, pero very pa rin naman ang Armed Forces sa atin kasi sinusuportahan nila ang ating family life, ang requirements ng family natin, so hindi tayo pinababayaan. Grateful pa rin tayo sa organization. Thank you, ma'am. Ma'am, sa inyo, ma'am, 4 po yung anak ninyo. How do you juggle your time? Actually, for me, balancing my profession and my family is very, very challenging. Much more that I have 4 kids, daughter and 3 sons.
yung pagdidisiplina lang sa kanila is very, very challenging. At ang pagdidisiplina din at pag-supervise sa 400 plus na nurses, military nurses, is very, very challenging. So, katulad ng sabi niya, ang sekreto lang is how we are going to manage our time. So first is that a big factor is the support system, yung family support system. Kasi kung walang support system na makukuha ko dun sa family ko, I can never, siguro nagsasuffer yung profession ko o magsasuffer yung the family. So we must balance the two, which is very, very important to me. Yung profession ko, hindi ko rin maiwan yung profession ko, hindi ko rin maiwan yung family. So I have to balance both. I have to keep both. So as I have said a while ago, na I am very, very lucky na napaka-supportive yung husband ko. So it's not that hard for me. And plus the fact that given the EFE transformation roadmap that we have right now, di ba nandoon yung ating personal scorecard. Yes. So, doon sa scorecard ko, doon sa personal scorecard ko, na nagko-contribute din doon sa scorecard ng the organization is that I have already set goals on my personal, on my social, educational, and profession. So, nakalagay doon lahat. So, doon ko lang tinitignan and then I am guided with those. So, nababalance ko yung how to take care of my family and of course, my career, which is very, lalong-lalo na nandito ka sa strategic level, you need also to make your best, to show your best and be an example to your subordinates. So, yun, siguro for me, I'm very, very lucky kasi na-maintain ko sila pareho. Let me also take this opportunity to recognize and appreciate all the women in uniform, sundalo at opisyal na may kani-kanilang pamilya, may mga anak na inaalagaan, pero pagdating sa opisina talagang game on, nagagawa nila ang trabaho nila. So malaking saludo po sa inyong lahat. Ako bilang bagong nanay, I have a 3-year-old daughter. Ang hirap pala. Ang hirap pala pagsabayin. Pero dahil marami pa akong nakilalang mga seniors ko at mas matagal sa trabaho, na mas marami pang anak at kaya nilang gampanan ang kanilang tungkulin, kaya mas lumalakas po ako. Sa ating pagbabalik mga katropa, hihingi po tayo ng mga success principles at advices ng ating panauhin dahil sa taas at tanyag ng achievements na kamit nila ngayon. Magbabalik po ang inyong kawal. This is a message to all of our frontliners in the media. We really appreciate what you do for the people and for our country. Being out on the field working now puts your health at risk and also compromises certain things like uncertainty and of course anxiety from being away from our families and our homes. But we'd like to let you know that we consider you our heroes as you continue to bring facts, the news to us, therefore giving the people who are on enhanced quarantine at home peace of mind, knowing what is really going on in the field and all over the country, because all we really have is you. So my message to everyone is to stay safe, use your personal protection equipment, and always give everything to God and always pray. We hope to see all of you after this. Take care. God bless. Salamat sa Diyos sa lahat sa inyo. Mahina ang immune system ay kasama sa high-risk na grupo kapag nagkasakit ng COVID-19. Isang paraan para mapalakas ang immune system ay ang pagkain ng prutas, gulay at fruit crops. Ang patatas
Pilipinas ay inirerekomenda ng National Nutrition Council dahil sa mataas na vitamin C nito na makatutulong magpalakas ng immune system. May taglay din itong zinc, vitamin B6 at isang uri ng alkaloids na mahalaga sa maayos na paggana ng immune system. Tandaan na ang tamang pagkain ay makatutulong labanan ang sakit. A reminder from UNTV, your public service channel. Mga katropa, ang mga kasama ko ngayong gabi ay masasabi natin ito yung mga iniidolo or tinitingala ng mga junior officers, mga katulad ko, at ng mga kasundaluhang babae. Alamin po natin ano ba ang mga success principles nila para naman makuha namin so that we could also achieve the same level of accomplishment. Ma'am, sa inyo. Well, sa akin itong pala kong sinasabi, determination, dedication, and discipline. So, determination on what you want to achieve, dedication to the service that kung saan ka na-belong, and of course, discipline. Sa demand ng trabaho natin, we have to upkeep lagi yung sarili natin para hindi ka nahuhuli o kaya nakakapag-comply ka doon sa demands ng trabaho. So, yun lang yung tatlo sa akin. Ako naman is first ko talaga is putting God in everything you do. Kasi alam naman natin na we can't do nothing without the intervention of our our God. So just pray first before you go to your work. Then you ask wisdom kasi hindi naman natin kaya ang lahat kung wala yung wisdom na ibibigay ni God sa atin. Then of course we will always accept whatever yung mga gustong ipagawa sa atin. Of course, sometimes rin natin siya, i-evaluate din natin before natin siya gawin. Pero siguro naman sa natin is talagang wala naman silang ipapagawa sa atin na hindi maganda, di ba? So, we will always submit to authority. Lalong-lalo na sa mga natin, sa mga boss natin or sa mga senior officers natin. Okay, I agree with Ma'am that in everything you do is we live up to our Lord. So, ako, doon talaga ako nagde-depend for the wisdom and the strength. For my secret of being a successful female military officer is that I always believe in the commitment. If you show your commitment to what you do and your passion in doing that, magsasucceed ka. And plus sa military kasi we are bounded by so many rules of law, guidelines, policies, protocols, and everything. So lahat is we are guided by those policies, and obedience to those policies is very, very important. So sa akin, the character or the attitude is number one. Sabi nga nila, even if you are the most brilliant officer, but if you don't have the character or the attitude, wala ka ring patutunguhan. So yun yung naging yun yung naging guide ko na I have to and I always inculcate to my juniors that the character is very, very, very important. We can always teach the skills, the knowledge, but the attitude, it's very, very hard to teach them. So yun yung nagiging instrument in achieving this for reaching what I am now. The experiences that I have in the military, actually, the discipline, the military professionalism that was inculcated in me,
yun yung naging instrument ko for being a successful female military officer. Thank you, ma'am. The personal idol ko si Ma'am Dara. Ma'am? Ang secret, I'm not sure if it's really a secret, but for me, the key to success is loving your work. You love your work, it loves you back. And yun talaga yung naging drive ko. Kahit saan mo ako ilagay na opisina, it might give me the hardest job or the most relaxing job. Pero at the end of the day, I always love my work. I love the people around me. Kasi I realize that when you begin to appreciate the things that you do, and when you begin to appreciate the people around you, they tend to live up to your expectations, and you tend to live up to the expectations also of your bosses. Itong mga boss natin, nakikita nila yung mga tama yung sinabi ni Ma'am, nakikita nila kung sino-sino yung mga officers na nandyan yung tamang puso para sa trabaho. And I always make it a point, kasi nasa finance ako, I always make it a point na at the start of the day, iniisip ko, sino ba ang customer ko? Sino ba ang beneficiary ng tinatrabaho ko? Para kanino ba itong ginagawa ko for today? And it gives me focus, it gives me direction, it gives me inspiration na kaya kong tulungan ang mga tao na to. Kaya kong mag-extra effort para sa kanila. Because masaya ako when I do these things. It makes me happy, it makes me fulfilled. Thank you, ma'am. Kung meron po akong pupulutin sa bawat na i-share nila, unang-una kay Ma'am Dara is, I am a believer of the gratitude. There's a magic in gratitude. When you do your things with a thankful heart, talagang miracles will happen. Kay Ma'am naman, I truly believe also in the value of character of the person. Dapat maganda yung character mo, maganda yung work ethics and work reputation for you to stay long, if you want to stay long in this organization. And I think not only in this organization, but in your lifetime, if you want to build friends, if you want to commit into an endeavor, dapat maganda yung iyong character. Kay Ma'am naman, discipline. Because that's the foundation. Yun po ang pundasyon talaga ng isang sundalo. At hindi lang pagiging sundalo, discipline in your home, discipline in your personal life. At syempre kay Ma'am, yung prayers. Talagang we lift up everything to the Lord because sabi nga ni Ma'am kanina, it's a divine intervention. We are just mere humans and we have our skills and our talents, but at the end of the day, it's the Lord who decide for our future. Mga katropa, wag po kayong aalis. Magbabalik pa po ang inyong kawal. Gaano ba tayo kahanda sa posibleng pagdating ng isang sakuna? Taon-taon nasa 20 bagyo ang dumadaan sa ating bansa. Di na rin bago sa atin ang mga pagbaha sa panahon ng tag-ulan. Bawat araw din may napapaulat na mga sunog, pati na ng mga pagyanig ng lupa sa iba't ibang lugar. Dito sa Metro Manila, pinaghahandaan natin ang posibleng pagtama ng isang malakas na lindol na kung tawagin ay The Big One. Gaano nga ba tayo kahanda kung may dumating na sakuna? Meron na ba tayong first aid kit, go bag, o kaya naman emergency plan sa ating mga tahanan? Manood ng Lifesaver upang matuto ng disaster preparedness at malaman ang mga dapat gawin kung sakaling dumating ang isang sakuna. Tandaan, mahalaga ang kaalaman at abilidad. Para sa oras ng kalamidad, ikaw ay Lifesaver! Mga katropa, ngayon po ay hingan po natin ng panghuling mensahe ang ating mga panauhin para naman mas ma-inspire pa natin ang mga nanonood ng mga kababaihan, sundalo man or opisyal o yung mga kabataan na kababaihan na gusto rin pumasok sa larangan ng pagsusundalo. Ma'am Dara, ma'am. Yes, again, magandang gabi sa inyong lahat. Para sa mga gustong magsundalo, you know what, the service, the Armed Forces of the Philippines, this is a very, very rewarding job.
You can do a lot of things while nasa serbisyo ka. Marami kang pwedeng tulungan, marami kang pwedeng igabay. Sa mga officers naman natin, mga female officers natin, isa lang ang masasabi ko sa inyo, do not compete with others. Huwag kayong makipag-compete sa iba, makipag-compete kayo sa sarili ninyo. Hanggang saan ang kaya ninyong gawin. Because we are measured by our own competence. So dapat ganun palagi. At sa ibang mga kababaihan, be inspired by your work. Napakaswerte natin. Napakaswerte talaga natin to be given this opportunity to serve. We are blessed by God and we should always be grateful to be given this blessing. Thank you, everyone. Thank you, ma'am. Ma'am? Maraming salamat po. Sa akin naman, inaanyayahan ko po kayong lahat kung sino man po yung mga gustong sumabak po sa larangan ng Armed Forces of the Philippines. You are all welcome sa ano na to. Ang ano ko lang dyan is, if this is your goal or kung ito yung gusto nyo sa buhay nyo, syempre, di ba lahat naman tayo may mga plano sa buhay natin. But always ask wisdom from God kung ito ba talaga yung plano niya sa atin. Because bigay ko lang po yung verse sa Jeremiah 29:11 says that, "For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and future." So God only knows our future and He always knows those plans para sa atin. And last verse is in Proverbs 3:5-6, sabi niya, "Trust in the Lord with all your heart and do not lean on your own understanding. In all your ways acknowledge Him so that He will the one to make your path straight." Yun lang po. Maraming salamat. Okay, good evening. Once again, good evening to everyone. I always inculcate to my subordinates that if you are given a position or the rank that you have, be humble and use those ranks, use those positions not to influence. Kasi magpapasalamat ka na you are blessed with those. So as I have said a while ago that humility is very, very important in achieving success. So yun palagi during our courtesy calls with our nurses, yun palagi yung ini-inculcate namin sa mga for the nurses. So to those female out there who wants to join the military service or the nurse corps, specifically those nurses, you are very, very welcome to join us. For me, serving your country and your people is a noble duty. So we have our Facebook web page wherein the qualifications of nurses who wants to apply to become military nurses and join our corps, you are welcome. Basta mag-ano lang kayo doon sa Facebook page ng Office of the Chief Nurse, Armed Forces of the Philippines. Nandun lahat yung mga qualifications and then the requirements. So you are all welcome to join us. Thank you, ma'am. Okay. So on behalf of my colleagues here, I would like also to thank, of course, the Armed Forces of the Philippines, particularly the Civil Service Relations Service, sa pangunguna po ni General Torres, and of course, our host, Major Lou. Maraming salamat po sa pagbigay ng opportunity sa amin na makapanayam at maihatid po sa inyo kung ano ang aming mga saloobin at maipakita po sa inyo ang aming serbisyo sa Armed Forces of the Philippines. And in relation to what Major Lou is asking a while ago, to all the girls out there, to all the women and ladies out there are a lot of opportunities sa paligid po natin. So show what you got, push on to what you want to become, and finally ask for the divine intervention
And don't forget to ask the wisdom of those people around you. May it be your seniors, may it be your peers, or may it be your subordinates. Marami po kayong matututunan sa kanila. Yun lang po at isang magandang gabi po sa ating lahat. Ma'am, in behalf of the women in the Armed Forces of the Philippines, I am truly proud and honored to be sitting beside you. Masasabi ko nga I am the midst of the giants and the future giants in the AFP. Isipin niyo po, the first woman general in Kalinga. Si ma'am, naalala ko to, first woman battalion operations officer. Si ma'am naman, the first woman pilot. First graduates of the Philippine Air Force Flying School. And ma'am naman, Ma'am Lilibet GAMUETA is one of the finest lady commanding officer ng BRP Lake Caliraya. See that? I am the midst of the giants and future giants of the AFP. So I'm having goosebumps really na nakasama ko po sila ngayong gabi. At maraming salamat po sa pagkakataon na sinamahan nyo kami sa ating programa. At sa lahat po ng mga kasundaluhan na kababaihan po at lahat ng ating mga babae sa Philippines ay may you have a meaningful and relevant celebration of the Women's Month. Sana po ay nabigyan po namin kayo ng inspirasyon sa gabing ito. At mga katropa, maraming salamat sa pag-antabay sa ating programa at magkita-kita po tayo muli sa susunod na Sabado sa ating programang Ang Inyong Kawal. Ako po si Major Luzel Lara at ito po Ang Inyong Kawal. AFP, you can trust. In solidarity with the observation of the National Women's Month and in line with the global observance of the International Women's Day, the Armed Forces of the Philippines joins in honoring the valuable contributions, advancing the rights, and celebrating the pride and worth of every woman in our constant pursuit to eliminate discrimination and push forward gender equality. Your Armed Forces of the Philippines will do whatever it takes to contribute in the national campaign of upholding and advancing women's rights. I believe that in order for us to achieve this, we must first start from within. As an organization, we will always make it a point that we foster an environment where our women colleagues will feel respected, valued, and seen fairly at all times. In this way, we can easily show the same level of respect and fairness to the Filipino women we have sworn to serve. This is our aspirations after all. Ang mapayapa at nagkakaisang sambayanang Pilipino para sa mapayapa at maunlad na Pilipinas. Sa ating mga Huwana, katuwang po ninyo ang inyong sandatahang lakas ng Pilipinas sa inyong laban para sa inyong karapatan. Kaysa po ninyo kami sa patuloy na pakikipaglaban para sa pagkakapantay-pantay. Walang iwanan. Mabuhay ang mga kababayan, mabuhay ang mga Pilipina, at mabuhay tayong lahat. Ang inyong kawal, magtatakbo sa inyo, ang sandigan ng mamamayang Pilipino. Kagitingan, katapatan, kabayanihan, taglay ng kawal nyo. UNTV, your Ito ang DWDD 1134 kHz AM. Balita, impormasyon at musika. Ito ang DWDD AFP Radio. Boses ng Kawal Pilipino.